Dear Miss Love, magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Bernadette, 39 anyos at isang lisensyadong doktora. May sariling klinik sa Maynila. At ayon sa mga kamag-anak ko, napaglipasan na ng panahon. Matagal ko nang naririnig ang linyang iyon tuwing nagkakaroon kami ng reunion. Ang talino mo nga. Wala ka namang asawa, na para bang kasalanan ko pang pinili kong mag-aral kaysa makipag-date noon. Hindi ko naman pinagsisisihan ang pagiging doktora. Mahal ko ang trabaho ko. Pero may mga gabi ring nakakapagod kapag umuuwi ako sa kondo. Mag-isa, napakatahimik ng paligid. Walang naghihintay. Doon ko naramdaman ang pagiging mag-isa. Kaya naman ang imbitahan ako ng ate kong si Liza na magbakasyon sa bahay nila sa probinsya. Pumayag muna ako. Kailangan ko rin ng pahinga. Unang araw ko palang doon, napansin ko na agad ang isang binatang tahimik na nakaupo sa sala habang may hawak na makapal na libro. Nakasuot siya ng salamin, medyo payat at parang laging may iniisip. Bern, eto pala si Jason. Sabi ni ate habang naghahanda siya noon ng pagkain. Siya yung bunsong kapatid ni Roy. Dito muna siya makikitira o nakikitira habang nagre-review. Si Roy ay ang bayaw kong nasa abroad. Gumiti si Jason at tumayo. Good afternoon po. Napangiti ako. Huwag mo na akong ipo, Bernadette na lang. Sige po. Sige. Namumula niyang sabi. Hindi ko alam kung bakit pero may kakaibang kurot sa dibdib ko nang makita ko siyang nahihiya sa akin. Parang nakita ko ang sarili ko noong kabataan ko sa kanya. Na puro libro ang hawak at walang alam sa labas ng mundo. Kinagabihan, habang nagkakape ako sa beranda, napansin kong lumabas siya at umupo sa kabilang upuan. May hawak na reviewer. Ano palang course mo? Tanong ko dito. Engineering po. Engineering. Board exam? Opo. Pero next year pa naman. Nag-a-advance review lang po ako. Napailing ako. Napakasipag mo naman. Wala naman po kasi akong ibang ginagawa eh. May kung anong lungkot sa boses niya. Wala ka bang girlfriend man lang? Diretsahan kong tanong. Nabigla siya. Wala ho. Bakit naman? Hindi ko ho priority eh. Napangiti pa ako ng bahagya dahil tila siya hiyang-hiya kapag nagsasalita. Ganyan din ako dati. Tumingin siya sa akin. Kayo po? Oo, hindi ko rin priority dati. Yung mga ganung bagay. Kaya heto ako ngayon, tatanda na lang yata akong mag-isa. Wala pa po ba kayong asawa? Wala pa eh. Sayang naman ho. Bigla niyang sabi. Napataas ang kilay ko. Sayang? Opo, successful na ho kayo. Mukhang mabait din. At maganda kayo. Sayang naman at hindi pa kayo nagkakaroon ng asawa. Hindi ko napigilang matawa. Talaga? Maganda ako para sa'yo? Namula siya ulit. Opo naman. Sa gabing yun, hindi talaga ako nakatulog agad. Ilang taon na rin ba mula nang may lalaking nagsabi sa akin ng ganoon? Simple lang ang sinabi niya pero iba ang dating. At sa mga sumunod na araw, sinasadya akong tumambay sa sala tuwing alam kong nandun siya. Minsan, nagdadala ako ng prutas at inaabot sa kanya. Mag-break ka muna. Masama din ang sobrang aral. Sabi ko. Ngingiti naman siya. Salamat po, doktora. Concern lang ako sa'yo. Isang hapon, nadatnan ko siyang nagkukumpuni ng sirang electric fan. Oh, marunong ka pala niyan? Opo, pampalipas oras. Lumapit ako at yumuko para tingnan ang ginagawa niya. Halos magkatabi ang mga balikat namin. Naamoy ko ang sabon niya. Mabango at presko. Ang galing mo naman.
Bulong ko. Napatingin siya sa akin. Ang lapit ng mukha namin. Salamat po. Huwag mo na nga akong ipo. Sige. Bernadette. Ibang tunog ng pangalan ko nung siya ang nagsabi. Para bang mas bata yata ako kapag siya ang nagsasabi eh. Isang gabi, si ate at ang mga bata ay maagang natulog. Kami lang ni Jason ang naiwan sa sala. Umupo ako sa tabi niya sa may sofa. Sadyang malapit kaysa dati. Alam mo, panimula ko. Nakikita ko yung sarili ko sa'yo. Paano po? Yung pagiging seryoso. Yung parang walang ibang iniisip kundi future. Pero minsan, nakakalimutan mong mabuhay sa present. Tahimik siyang nakikinig. Bata ka pa, Jason. Huwag mong sayangin ang panahon sa kakaaral lang. Mag-enjoy ka. Ngumiti siya. Kayo ba? Nasayang ho ba ninyo? Napabuntong hininga ko. Siguro, kaya ganito ako ngayon. Walang excitement ng buhay. Bigla niyang hinawakan ang kamay ko. Marahan lang pero parang nagdadalawang isip pa nga. Pero hindi pa naman huli, doktora. Sabi niya, kung gusto niyo ng excitement. Napatingin ako sa kanya nang magdikit ang mga kamay namin. Mainit ang palad niya. Anong ibig mong sabihin? Lumunok siya. Pwede pa po naman Ramdam ko ang kabog ng dibdib ko. Ako nga ang mas matanda. Ako dapat ang mas may kontrol. Pero ng mga sandaling yon, parang ako ang tinuturuan niya kung paano muling makaramdam ng saya sa kabila ng edad ko. Jason, mahina akong sabi. Po, hindi ka ba naiilang sa edad ko? Umiling siya. Hindi po. Sa totoo lang, mas gusto ko yung may mga edad na. Naiilang nga po ako sa inyo dahil parang ang galing-galing ninyo. Parang ang dami ko pa palang hindi alam. Napangiti ako ng malalim. Hindi ka ba natatakot sa akin? Yung iba kasi, lagi nilang sinasabi ang sungit-sungit ko raw. Hindi po ako natatakot. Tsaka hindi po kayo masungit, no? Talaga? Madalas hindi ka nagsasalita. Akala ko tuloy takot ka sa akin. Tinatamad lang ho ako magsalita minsan. Natawa ko sa alibay niya. Nerd ka nga talaga. Ngumiti siya. Pero alam mo, doktora, gusto ko ring makaranas ng kakaiba. Katulad ng sinabi mo, puro naman talaga libro ang hawak ko. At ngayon, parang gusto kong makaramdam ng excitement. May kakaibang ibig sabihin ang tono niya. Gusto kong matuto. Talaga? Opo, kung may magtuturo Sandaling tumigil ang mundo ko. Ano bang gusto mong matutunan? Tanong ko, napilit kinakalma ang boses. Tumingin siya ng diretso sa mga mata ko. Hindi na siya mukhang batang nahihiya. Yung mga bagay na hindi ko tinuturo sa libro. Biglang natahimik ang paligid. Napangiti ako bigla. Ganun ba? Kung ganoon, magaling din ako magturo. Namula siya pero hindi na umiwas ang tingin. Handa ka bang maging estudyante ko? Dagdag ko pa. Mahina siyang tumango. Opo naman. Sa mga sandaling yun, alam kong may binubuksan akong pinto na hindi ko sigurado kung dapat ba. Pero sa unang pagkakataon, matapos ang maraming taon, hindi muna ako doktora ngayon. Isa lang akong babaeng gustong makaramdam ng excitement. At si Jason ang makakapagbigay noon. Kinabukasan, maaga akong nagising. Hindi dahil sa alarm, kundi dahil sa alaala ng paghawak niya sa kamay ko kagabi. Babangon ako ng may kakaibang sigla na para kong dalaga na nasa 20s pa lang. Pagkalabas ko ng kwarto, nadatnan ko si Jason sa mesa. Nagkakape habang nagbabasa na naman ng libro. Nakasuot pa rin ang luma niyang t-shirt at maluwag na pantalon. Nasa ilong niya ang makapal na salamin na halos tumatakip na sa kalahati ng mukha niya. Umupo ako sa harapan niya. Good morning. Bati ko. Good morning po, doktora. Good morning pala, Bernadette. Ngumiti ako. May plano ka ba today? Magre-review sana.
Cancel mo na muna. Di ba sabi mo gusto mo ng excitement? Napatingin siya. Bakit po? May gagawin tayo eh. Bahagya siyang natawa. Academic po ba yan? Umiling ako. Mas mahalaga. Bandang hapon, dinala ko muna siya sa bayan. Bakit po tayo nandito, doktora? Tanong niya habang nasa harap kami ng isang barbershop. Tiwala ka ba sa akin? Opo. Good. Papagupitan kita. Ang pangit-pangit kasi ng gupit mo. Nagulat siya. Naku, huwag na ho. Okay na to. Sanay na po kasi ako sa ganito eh. Maya-maya nakaupo na siya sa barber chair. Pinapanood ko habang isa-isang nahuhulog sa sahig ang mahabang hibla ng buhok niya. Habang unti-unting lumilitaw ang hugis ng mukha niya, napapangiti ako. May potensyal. Guwapo si Jason. Pagkatapos kong paggupitan, dinala ko naman siya sa isang maliit na butik. Pinili ko ang simpleng polo na sakto ang fit sa katawan niya at maong na hindi maluwag, pati na rin ang sapatos na gagamitin niya. Nahihiya ho ako. Bulong niya habang nasa fitting room. Lalabas ka ba dyan o ako papasok? Biro ko. Maya-maya lumabas siya. Napahinto ako. Ibang-iba na si Jason. Mas malinaw ang jawline, mas define ang tindig. Wow! Kusa ko na lamang nasabi noon. Namula siya. Hindi ho bagay. Umiling ako at dahan-dahang lumapit. Hindi. Bagay na bagay. Mukha kang heartthrob ng campus. Saglit siyang natigilan sa sinabi ko. Ang susunod kong target ang salamin niya. May contact lens ka na ba? Tanong ko. Wala po. Bibili tayo. Pero kailangan ko po tong salamin eh. Hindi ko naman aalisin sa'yo habang nagbabasa ka. Pero minsan, kailangan mo ring makita ang mundo ng walang harang. Pinagmasdan ko ang mga mata niya. Napakaamo nung tinanggal ko yung salamin niya. Mas gwapo ka talaga kapag kita ang mata mo. Bulong ko. Ramdam kong bumigat ang hangin sa pagitan namin. Sa mga sumunod na araw, parang may transformation na naganap sa loob at labas ng bahay. Napakaayos ng manamit ni Jason. Diretsong-diretsong tindig. Hindi na siya basta nakayuko. At napansin din yun ni ate. Parang may nagiba si Jason ha. Pumapogi ka yata. Biro nito. Tahimik lang ako pero may lihim ng ngiti. At isang gabi nga, habang nasa beranda kami, wala ang mga bata at nasa kwarto si ate. Ka-video ko lang asawa niya. Salamat ah. Bigla niyang sabi. Saan? Sa pagbabago ko. Napangiti ako. Hindi pa tapos ang lesson. May final exam pa po ba? Biro niya. Meron. Napatingin siya sa akin. Seryoso na ang mga mata. Ano naman po yun? Hindi pa naman ako nakapag-review. Pagbibiro pa niya. Lumapit ako ng kaunti. Sapat para maramdaman ko ang init ng katawan niya. Confidence. Sagot ko. Hindi lang sa pananamit. Hindi lang sa nararamdaman. Kundi pati na rin sa kama. Natahimik siya. Sabihin mo nga sa akin. Hamon ko. Anong nararamdaman mo, Jason? Lumunok siya. Kinakabahan ho ako, doktora. Bakit naman? Dahil hindi ko alam kung tama ba to. Tama ang alin? Yung pagiging malapit natin. Hindi ako sumagot agad noon. Sa halip pinawakan ko ang kwelyo ng polo niya at inayos to. May mali ba doon? Tanong ko. Hindi ko po alam. May gusto ka ba sa akin, Jason? Diretsahan ko ng tanong. Napapikit siya sandali. Parang nag-iipon ng lakas ng loob. Opo. Mahina pero malinaw. Tumibok ng malakas ang dibdib ko noon. Dahil ba tinutulungan kita? At tuturuan pa kita? Umiling siya. Kahit bago pa po yun, doktora. Sa mga sandaling yon, alam kong hindi na lang ito simpleng eksperimento ko. Jason, mahina akong tawag. Ngumiti siya. Bernadette,
Ang pangalan ko sa labi niya ay parang musika. Hanggang sa dahan-dahan akong lumapit. Hindi siya agresibo. Hindi siya nagpadalos-dalos. At para bang naghihintay siya ng pahintulot ko sa bawat galaw. Hinawakan niya ang kamay ko. "Pwede ba kitang yakapin?" Tanong niya. "Pwede." Dahil ito ang pinaka-importanting lesson natin ngayon. Kaya makikinig kang maigi, ha? Niyakap niya ako ng mahigpit pero may pag-iingat. Ramdam ko ang tibok ng puso niya sa dibdib ko. Sa yakap na iyon, may nangyari sa akin. Hindi pisikal, kundi emosyonal. Parang may bahagi ng pagkatao kong matagal nang natutulog ang nagising ng binata. Nakaramdam ako ng kakaibang init. Init na ngayon ko lang naramdaman sa isang lalaki. Tumingala ako hanggang sa nagtagpo ang mga mata namin. Final lesson. Bulong ko. Ano yun? Paano ka magkakaroon ng confidence sa kama? May karanasan ka na ba? Tanong ko. Wala pa po eh. Nahihiya nitong sabi sabay kamot sa ulo. Good. Parehas tayo. Hindi na ako nagsalita pa. Sa halip, marahan niyang inilapit ang mukha ko sa kanya. Hindi ito nagpadalos-dalos at hindi nagmamadali. Isang maingat pero totoo na halik ang dumampi sa labi ko. Sandali lang yun, pero sapat para maramdaman ko ang init na matagal kong pinagkait sa sarili ko. Paglayo namin, pareho kaming hinihingal. "Masarap kang magturo, doktora." Bulong niya na may ngiti. Natawa ako ng mahina. "Magaling ka ring estudyante." Hindi namin kailangan ng higit pa sa gabing yon. Ang huli kong sinabi sa kanya ay hindi tungkol sa forma o estilo, kung hindi paano maging lalaki na may lakas ng loob magbahala. At sa proseso, natuto rin akong maging babae. Mabilis lumipas ang mga araw. Huling linggo ko na sa bahay ni na ate. Hindi ko alam kung bakit mas mabilis ang oras kapag masaya ka. Parang kahapon lang, tahimik at nerdy-nerdy pa si Jason sa sulok ng sala. Ngayon ibang-iba na ang tindig niya. Iba na ang tingin niya sa mundo. Iba na rin ang tingin niya sa akin. Simula nung gabing may mangyari sa amin sa beranda, naging babae ako, buong buo. Hindi kami padalos-dalos, hindi rin kami naging garapal. Pero gabi-gabi, kapag tahimik na ang buong bahay, nagtatagpo kaming dalawa. At sapat na yon para maghanap kami ng pagkakataon para pagbigyan ng isa't isa. Minsan nga sa kusina habang nagtitimpla ko ng tsaa, lalapit siya sa likod ko. Marahang nga hawakan ng bewang ko. "May lesson ba ako ngayon?" Magtatanong siya. "Aba, marami ka nang natutunan ah." "Pero marami pa akong walang alam." Lilingon ako at itataas ang kilay ko. "Mukhang pasado ka na. Mabilis kang matuto. Matalino ka talaga." Ngumiti siya. Kung ganun, salamat sa napakagaling na teacher ko. Mabagal ang mga sandali namin. May mga yakap na napakahigpit. May mga halik na panakaw. Hindi na siya yung mahiyain na binata na laging nauutal kapag kausap. Ngayon, may kumpiyansa na siya kapag nagsasalita. Isang gabi, nasa sala kami habang nanonood ng pelikula. Natulog na si ate at ang mga bata. Nakahiga ako sa may sofa, siya naman ay nakaupo sa sahig malapit sa akin. "Pagbalik mo sa Maynila," bigla niyang sabi, "ano na tayo?" Hindi ko siya agad nasagot. Dalalam kong darating ang tanong na iyon. Hindi ko alam. Tapat kong sabi. Natahimik siya sandali. Tapos tumingala sa akin. "Alam mo, hindi ko pinagsisisihan to." Dagdag niya. "Nagpapasalamat nga ako dahil napadpad ako dito sa bahay ng ate mo." Ngumiti ako at hinaplos ang buhok niya. "Ako rin. Kung hindi mo ako tinuruang mag-ayos, siguro hanggang ngayon nakatago pa rin ako sa likod ng libro at ang malaki kong salamin." May sarili kang desisyon, Jason. Ginusto mo rin naman yun. Ginusto mo ring magbago. Oo, pero ikaw ang nagpakita sa akin na pwede pala akong maging iba.
Naupo ako. Hinawakan ko ang mukha niya. Hindi kita binago. Nilabas ko lang kung anong nandyan sa loob mo. Yumuko siya at marahang hinalika ng palad ko. Sa mga sumunod na araw, paulit-ulit kaming bumabalik sa isa't isa. Dahil sa pakiramdam na pareho naming natagpuan ang kulang sa amin. At pagbalik mo ng Maynila, ay babalikan ka ba doon? Meron, syempre. Klinik, mga pasyente. Wala bang lalaki? Napangiti ako. Meron. Sino? Isang lalaki nagsisimula palang maging gwapo. Natawa siya pero halatang may lungkot sa mata. Lumapit siya at dahan-dahang niyakap ako. Salamat, Bernadette, ha? Bulong niya. Saan na naman? Sa lahat. Sa pag-aayos ng buhok ko. Sa paghawak sa kamay ko kapag kinakabahan ako. At sa pagturo ng mga bagay na hindi ko lang sa libro makikita. Tahimik kaming nakatanaw sa dilim. Bernadette. Mahina niyang tawag. Ano yon? Kapag naging engineer na ako, gusto ko balikan to. To? Tayo? Sabi niya. Hindi ako agad nakasagot dahil alam kong mas komplikado ang mundo sa labas. May edad na ako. May reputasyon din ako. At siya, bata pa. Pero ng mga sandaling yun, hindi ako isang doktora. Isa lang akong babaeng minahal at nagmamahal. Hay, mag-focus ka muna sa board exam mo. Sagot ko ng may ngiti. Gusto ko lang malaman mo na hindi ka magiging alaala lang. Sabi niya. Tumayo ako at hinarap siya. Daan-daan kaming nagyakap. Mas maigpit kaysa dati na para bang gusto naming pigilan ng oras para makapiling pang isa't isa ng mas matagal. Babalik ka pa ba? Tanong niya. Oo, pero hindi ko na alam kung kailan. Maghihintay ako. Napangiti ako. Huwag kang maghintay. Mag-grow ka. Kinabukasan, maaga akong nag-impake. Nasa sala siya habang nilalagay ko ang huling damit sa maleta ko. Text mo ko pagdating mo, ha? Sabi niya. Oo naman. Saglit kaming nagkatitigan. Maraming gustong sabihin pero hindi mailabas. Lumapit siya at marahang hinalika ng noo ko. Salamat, Bernadette. Sabi niya. Hindi lang sa pagiging gwapo ko ngayon. Natatawa niyang sabi. Kundi sa paniniwala mo na may hihigit pa ako. Hinawakan ko ang pisngi niya. Ikaw ang gumawa niyan, tatandaan mo. Ako lang ang nag-guide. Paglabas ko ng gate, lumingon ako. Nakatayo siya roon. Hindi na yung patpatin at nahihiyang nerd na laging nakayuko. Isa na siyang lalaki may kumpiyansa sa sarili. At habang umaandar ang sasakyan pabalik ng Maynila, napangiti ako. Sa huling linggo ko roon, paulit-ulit naming binalikan ng isa't isa. Ang mga yakap, halik at ang pangako. Pero ang pinakamahalagang nangyari, natuto kaming pareho. Siya kung paano maging lalaki. Ako kung paano rin maging babae. Pagbalik ko sa Maynila, walang nagbago. Pareho pa rin ang klinik ko. Pareho pa rin ang amoy ng disinfectant sa umaga. Pareho ang pila ng pasyente sa labas. At pareho pa rin ang katahimikan ng kondo ko tuwing gabi. Pero ako, iba na. Hindi na ako tulad ng dati. May mga sandaling habang nagsusulat ako ng reseta, bigla kong maaalala ang isang binatang nakasalamin na nahihiyang ngumiti sa akin. Tapos mapapangiti ako mag-isa. Minsan habang inaayos ko ang coat ko sa salamin, maalala ko kung paano ko siya tinuruan. Lumipas ang buwan at taon. Paminsan-minsan nagkaka-text kami. Yung may ikli lang. Update niya sa review. Minsan yung litrato niya na bagong gupit. Minsan selfie na wala na talaga siyang salamin. Mas bagay na sa'yo. Reply ko minsan. Salamat sa teacher ko. Sagot niya. Hindi kami araw-araw nagkakausap. Dahil pinili ko na ring ilayo ng kaunti ang sarili ko. Hindi dahil nagsawa ako. Kundi dahil alam kong hindi ako dapat maging sentro ng mundo niya. Isang taon ang lumipas. Isang umaga,
Habang nagkakape ako sa clinic bago magsimula ang consultation, tumunog ang phone ko. Lumabas na ang result. Wika niya. Kinabahan ako bigla. At, mabilis kong sabi, ilang segundo bago siya sumagot. Engineer na ako. Napahawak pa ako sa dibdib ko. Hindi ko na malayang napangiti ako ng malaki. Congrats! Proud ako sa'yo. Sagot ko. Salamat. Dahil sa'yo rin to. Umiling ako kahit hindi niya nakikita. Hindi yan dahil sa akin. Dahil sa sipag mo yan. Sa determinasyon. Akala ko doon na magtatapos ang balita. Pero pagkalipas ng ilang buwan, isang Sabado yun ng hapon, habang nag-aayos ako ng files sa kondo, may kumatok sa pinto. Pagbukas ko, napahinto ako. Nakatayo sa harap ko si Jason. Mas matangkad na. May suot na maayos na long sleeve. Nakatiklop ang manggas. Wala nang bakas ng dating nahihiyang nerd. Surprise, sabi niya nang nakangiti. Anong ginagawa mo dito? Tanong ko na halos hindi makapaniwala. May seminar kasi ako dito sa Maynila. Pero gusto lang kitang makita kaya pumunta ako. Pinapasok ko siya. Tahimik sandali ang sala ko. Parang bumalik ang isang piraso ng nakaraan sa maliit naming mundo. Umupo siya sa may sofa. Ako naman sa tapat. Engineer ka na ha? Sabi ko na pilit kinakalma ang sarili. Oo, natatawa niyang sabi. Nagkatitigan kami. Pwede pa bang magpaturo? Bigla niyang tanong. Natawa ko. Ano pa bang hindi mo alam? Marami pa. Tumingin ako sa kanya ng masinsinan. Sigurado ka ba na tama pang bumalik ka dito? Gusto ko lang malaman kung may tayo pa ba. Diretsahan niyang sabi na walang utal. Huminga ako ng malalim. Jason, hindi na ako yung batang 24. Putol niya. May trabaho na ako ngayon. May plano na ako sa buhay. Pero bata ka pa rin para sa akin. Natahimik siya. Ako, 40 na. Magkaibang pace natin sa buhay. Pero edad lang yan. Hindi lang edad. Pati karanasan, mundo. Tumayo siya at lumapit sa akin. Hindi ko sinisisi ang nangyari sa atin. Doon ako natutong maniwala sa sarili ko. Ngumiti ako. At doon ko rin natutong mabuksan ang puso ko. Magkalapit kami ngayon. Kung papalayain kita, mahina akong sabi, hindi dahil ayoko sa'yo. Tandaan mo yan, Jason. Kundi, dahil gusto kitang makitang masaya. Gusto kong maranasan mo pa ang mundo. Makilala ang mga babaeng kaedad mo. Yung makasabay mo siya sa mga pangarap mo. Natahimik siya, pero hindi siya umatras. Isa lang, bulong niya. Ano? Bago mo ako tuluyang itaboy, pwede bang isang beses pa? Hindi ko kailangang tanungin kung anong ibig niyang sabihin. Tinitigan ko siya. Nakita ko roon ang isang lalaking inibig ko. Nakita ko ang batang minsang nahiyang magsalita sa harap ko. Tumango ako. Isang yakap na mas maigpit kaysa dati. Isang halik na mas malinaw na ang kahulugan. Pasasalamat, pamamaalam, at paggalang sa kung ano lang talaga kami. Sa pagkakataong naglapat ang labi naming dalawa, pinagbigyan ko ang huling-hiling niya. Sa sofa sa loob ng kondo, pinaligaya ko muli ni Jason. Nalasap kong muli ang pag-iisa naming dalawa. Dalawang taong nagtagpo sa tamang oras kahit panandalian. Paglayo namin, pareho kaming may ngiti at bahagyang lungkod sa mata. Salamat, Doktora Bernadette, sabi niya. Salamat din, Engineer, sagot ko. Kinabukasan bago siya umalis papuntang probinsya, inatid ko siya sa lobby. Sa harap ng pinto, tumigil siya. Sigurado ka ba? Ayaw mo talaga? Huling tanong niya. Oo. Masaya ako na naging bahagi ka ng buhay ko. Pero mas sasaya ako, Jason, kapag nakita kitang nagtagumpay kasama ang babaeng tunay na makakasabay mo.
Ngumiti siya. Hindi kita makakalimutan. At hindi rin kita kakalimutan. Pagkaalis niya, umakyat ako sa unit ko at napaupo sa tabi ng bintana. May kirot, oo, pero walang pagsisisi. Dahil minsan, may mga taong dumarating hindi para manatili sa'yo, kundi para turuan ka ng mahalagang leksyon. Si Jason, natutunan niyang maging lalaki na may kumpiyansa at direksyon. Ako naman, natutunan kong hindi pa huli ang lahat para magmahal, kahit saglit. Gusto kong maging masaya ka, Jason. Bulong ko sa hangin. At makatagpo ka ng babaeng kaedad mo, yung sabay nyo nga harapin ang mahabang hinaharap. Ngumiti ako. Sa wakas, hindi na ako natatakot sa salitang napaglipasan. Dahil minsan, sapat na ang naging bahagi ka ng paglago ng isang tao. At sa puso ko, mananatili siyang estudyanteng minsang tinuruan ko. At lalaking natutong lumipad ng mag-isa. Hanggang dito na lamang po ang aking kwento. Maraming salamat, Miss Love. Hello po, Miss Love. Magandang araw po sa inyong lahat. Ako nga pala si Lorena, 39 years old, 20 taon ang kasal kay Aris. Isang sima na halos 9 na buwan sa barko at 2 buwan lang kung umuwi. Maganda ang buhay namin, hindi man marangya pero maayos. May bahay kami sa bayan at may maliit akong tindahan sa harap. May iisang anak na kolehiyo na ngayon sa Maynila. Pero sa kabila ng lahat ng to, may mga sandaling nalulungkot ako. Sobrang tahimik. Kapag wala si Aris, para bang ang haba ng bawat araw. Parang ang bagal-bagal ng mga oras. At kahit anong gawin ko, laging may kulang. At ang mahirap, sa loob ng ilang taon na pabalik-balik siya sa barko, ngayong may edad na ako, doon pa ako nagkasala. Isang araw noon, may nirekomenda ang kapitbahay kong si Aling Nena ng isang mapagkakatiwalaang binata para tumulong sa akin sa tindahan, pati na rin sa loob ng bahay. Agad akong pumayag. Dumating si Lito, 24 years old pa lang. Payat pero parang tigasin ang katawan. Matapang ang muka pero palangiti. Galing ito sa kabilang barangay. Kakatapos lang daw niyang tumigil sa pagtatrabaho sa palengke bilang kargador, kaya sanay na sanay ito sa mamabigat na trabaho. Magandang umaga po, Ma'am Lorena. Magalang niyang bati nung una kaming nagkita. Lorena na lang, huwag mo na akong tawaging ma'am. Parang ang tanda ko namang masyado. Biro ko. Medyo namula ang pisngi niya sa hiya, pero ngumiti rin. Pinagkatiwalaan ko agad si Lito. Kasi bukod sa mabait, mabilis ding kumilos. Kada umaga, maaga siyang dumarating para magdilig, maglinis, at magbuhat ng mga kahon ng paninda sa maliit kong sari-sari store. Wala siyang reklamo kahit tirik ang araw. Lagi lang siyang tahimik, pero kapag kinausap, palaging nakangiti. Minsan, habang nag-aayos ako ng paninda sa loob, narinig ko yung boses niyang sumisigaw. Ate Lorena, may naghahanap po sa inyo sa tindahan. Pumunta ako agad. At nakita ko siyang nakatayo sa gilid ng estante. Pawis na pawis. Napansin ko yung simpleng itsura niya. Puting t-shirt ang suot, kupas na short, at medyas na may butas sa daliri. Pero hindi ko alam kung bakit may kakaibang pakiramdam akong naramdaman nung araw na yon. Salamat, Lito. Sabi ko, wala yun ate. Anya sabay ngiti. Yung ngiting may halong hiya at lambing. Araw-araw ko siyang nakikita. Kapag tirik ang araw, tuloy-tuloy lang to sa mga gawain. Minsan nga sinasabihan ko na siya, Lito, magpahinga ka muna. Baka naman mamay himatayin ka na yan. Ayos lang po, sagot niya na palaging may ngiti. Kapag tanghali, sabay na kaming kumakain.
Dahil walang ibang tao sa bahay kundi ako, parang nagiging mas komportable na kaming dalawa. Hindi siya mahilig magsalita. Pero kapag nagsimula na akong magkwento tungkol kay Aris, sa anak ko at sa tindahan, palagi siyang nakikinig. Ang tahimik mo talaga, no? Biro ko sa kanya minsan. Ganun ho talaga ako, ma'am. Pero mahilig po akong makinig. Sagot niya ng diretso habang nakatingin sa akin. Para bang may kung anong biglang kumislot sa dibdib ko. Hindi ko alam dahil ba sa tagal na panahon na wala si Aris o dahil sa kabaitan ng binata. Pero simula noon, para bang mas nagiging masaya ang tahimik kong araw. Isang hapon na umuulan ng mahina. Nasa loob ako ng tindahan, abala sa pag-aayos. Si Lito ay nasa labas. "Pumasok ka muna dito, mababasa ka riyan," sabi ko. "Halika na." Medyo mahina pero seryoso kong sabi. Kumuha ako ng maliit na tuwalya at inabot yun sa kanya. "Magpunas ka muna." "Salamat po, Ate Lorena," sabi niya sabay punas sa buhok. Napansin ko ang amoy niya. Amoy pawis. Pero parang ito ang naging dahilan para makaramdam ako ng kakaibang init. Tahimik kaming dalawa habang pumapatak ang ulan sa labas. Ramdam ko ang lamig ng hangin sa loob ng tindahan. Nung araw na iyon, hindi ko maipaliwanag kung bakit parang mas matagal ang bawat segundo. Parang biglang naging mabagal ang paligid. Ang dating simple lang na tulong ni Lito sa bahay ay nagiging isang bagay na inaabangan ko na tuwing umaga. Hindi ako bulag. Alam kong mas bata siya at ilang taon ang agwat namin. May asawa din ako, may anak. Alam kong mali kung hahayaan kong lumalim pa ang nararamdaman ko. Pero paano kung hindi ko ito kagustuhan? Paano kung kusa itong dumating? Minsan isang gabi, habang nakahiga ako, naiisip ko siya kung bakit parang hindi na ako masyadong excited kapag tumatawag si Aris mula sa barko. Dati-dati tuwing may tawag to, nanginginig pa ang kamay ko sa saya. Pero ngayon, parang normal lang. "Maayos ka lang ba dyan, Len?" tanong ni Aris sa tawag. "Maayos naman, busy sa tindahan." Palusot ko. "Miss na kita." "Oo nga eh." Pero habang kausap ko siya, ang naiisip ko ay ang ngiti ni Lito. Kaninang hapon, habang binubuhat niya ang kahon ng soft drinks, nakatitig lang ako sa kanya at nakakahiyamang aminin. Pero napapakagatlabi ako sa tuwing napapatitig ako sa kanya. Pagkalipas ng ilang araw, naging natural na sa amin ang mag-usap kahit simpleng kwentuhan lang. Lito, may girlfriend ka ba ngayon?" Tanong ko minsan habang naguhugas ako ng pinagkainan naming dalawa. "Wala po. Tsaka hindi pa naman ho ako nagmamadali." Sagot niya sabay kamot ang ulo. "Bakit naman?" Sa itsura kong to, baka wala naman pong magseryoso sa akin." "Naku naman, bakit naman yun ang naiisip mo?" Sabay kaming natawa sa sagot niyang iwan. Pero sa loob-loob ko, imposibleng walang magkagusto sa kanya. Dahil nandito ako. At alam ko sa sarili ko, may kakaibang init akong nararamdaman sa kanya. Simula noon, hindi ko na maitago sa sarili ko na may kakaiba akong nararamdaman para kay Lito. Hindi ko pa man masabi ng malinaw, pero alam kong unti-unti na itong lumalalim. Hindi ko alam kung saan to hahantong. Ang alam ko lang, ang bawat araw na kasama ko siya, unti-unting gumigising sa isang parte ng sarili kong matagal ng uhaw sa atensyon ng isang asawa. Nagsimula nang maging parang araw-araw na routine ang presensya ni Lito sa bahay. Pagkagising ko sa umaga, alam kong ilang minuto lang ay darating na siya. Magbubuhat ng kahon ng paninda at magwawalis ng bakuran. Kung dati ay simpleng tingin lang ang meron, ngayon ay mas may kuryenteng hindi ko maipaliwanag. Madalas,
Nadadatnan ko siyang nakaupo sa tapat ng tindahan pagkatapos ng trabaho. Pawisan, pero nakangiti. Doon nagsisimula ang mga kwentuhan namin. Kwentuhan na unti-unting nagiging mas personal. Isang hapon, habang inaayos ko ang mga paninda, lumapit siya. Naka-t-shirt lang at short. Pawis pa mula sa pag-aayos ng mga kahon ng soft drinks. Ramdam ko ang lamig ng hangin, pero mas ramdam ko ang init ng katawan niya habang nakatayo sa likuran ko. Lito, ilagay mo nga tong soft drinks dyan sa may stante, sabi ko. Opo ate. Aniya sabay lapit. Nang iabot ko yung bote, nagkadikit ang braso namin. Napatigil ako sandali. Parang lumapit pa siya ng bahagya. Hindi naman bastos pero alam kong may ibig sabihin. Habang nag-aayos siya, biniro niya ako ng pabulong. Halos dikit na ang mukha niya sa tenga ko. Alam niyo ate, ang tahimik niyong masyado. Napalingon ako. Medyo kinakabahan pero hindi ko na naitulak ang sarili ko palayo. Kasi, wala naman akong kasama dito sa bahay. Sinong kakausapin ko, aber? Sagot ko habang pilit kong pinapakalma ang sarili. Baka gusto niyo ng kausap? O naman kaya kap? Medyo napatigil ako. Hindi yun ang tipikal na biro niya. Ngumiti siya pagkatapos noon. Yung pilyong ngiti na may halong tukso. Lito, ano ba yung pinagsasabi mo? Pabirong sagot ko, pero hindi ko maitatangging may kakaibang kilig akong naramdaman. Mula noon, mas naging madalas ang mga ganong banat niya. Hindi bastos at hindi rin pilit. Para bang may laman ang bawat salitang binibitawan niya. Isang gabi, habang inaayos ko yung paninda, bumalik siya matapos niyang isara yung gate. Tahimik na noon dahil wala nang bumibili. Ate Lorena, tawag niya. Siguro mahirap no, yung lagi kang walang kasama. Laging wala yung asawa mo. Natigilan ako. Hindi ko alam kung ano ang isasagot. Sanay na ako dito. Sagot ko ng mahina. Minsan nga parang hindi ko na rin naman siya hinahanap. Lumapit siya ng konti, para bang may tinatansya. Pero hindi niyo naman kailangan magpanggap palagi. Kita ko sa inyo minsan ate, malungkot kayo. O kulang sa atensyon. Atensyon ng isang lalaki. Para akong tinamaan ng kidlat dahil totoo yun. Totoo yung sinabi niya. Lito, hindi mo naman naiintindihan yung buhay ng may asawa. Wala ka pang asawa. Hindi madali. Hindi ko man naiintindihan at hindi ko man alam lahat ate. Pero marunong naman akong makiramdam. Dahan-dahan siyang lumapit. Ramdam ko ang init ng hininga niya habang magkalapit kami sa harap ng estante. Para bang huminto yung paligid. Lito, baka may makakita. Ano ba yung ginagawa mo? Bulong ko. Kahit alam naming wala namang tao sa labas. Wala po akong ginagawa ate. Sumandal siya ng kaunti sa counter. Yung tingin niya, diretso at seryoso. Hindi yun simpleng ngiti ng binatang tahimik lang katulad dati. Ate Lorena, alam kong uhaw kayo sa yakap ng asawa niyo. Lito, seryoso kong sabi. Hindi naman malalaman ng asawa niyo, di ba? Alam kong naiintindihan niyo ako. Bulong niyang sabi, na halos nakadikit na ang labi sa tenga ko. Naramdaman ko ang mabilis na kabog ng dibdib ko. Hindi ito biro. Maya-maya hinawakan niya ng marahan ng braso ko. Hindi mariin. Para bang nagtatanong kung pwede. Lito, tama na. Mahinahon kong sabi. Kung ayaw niyo, hindi ko naman kayo pipilitin eh. Sagot niya habang seryosong nakatingin sa mga mata ko. Pero kung sakali, kahit sandali lang ate, akong bahala sa magiging sikreto natin. Pupunan ko yung pangangailangan mo. Walang halong biro sa boses niya. At doon ako lalong kinabahan, hindi dahil sa takot, kundi dahil alam kong kaya kong bumigay kung hindi ko pipigilan ang sarili ko. Pagkatapos nun pinauwi ko siya. Ilang araw pang lumipas, pero hindi ko na siya matingnan ng gaya ng dati. Tuwing lumalapit siya,
Parang may kuryente. Tuwing nagsasalita siya, parang lahat ng paligid ay lumalabo. Isang tanghali noon, pareho kaming naiwan sa loob ng tindahan. Walang bumibili. Nakatingin lang kami sa labas, pero mabigat ang hanging nakapaligid sa amin. Lito, mahinang tawag ko. Po, baka nakakalimot ka. Alam mong may asawa ko. Tumango siya, pero ngumiti. Yung ngiti na alam mong hindi na inosente. Alam ko naman yun, ate. Kaya nga, tahimik lang ako eh. Pero wag niyo ring sabihin wala kayong nararamdaman. Alam kong meron. Hindi ko alam kung paano ako hihinga ng mga sandaling yon. Tama siya. Hindi ko yun itatanggi. At sa katahimikang yon, naramdaman ko ang kamay niyang dahan-dahang lumapit sa kamay ko sa ibabaw ng counter. At nung mga sandaling yon, hindi na ako umatras. Walang halikan. Walang mabilis na eksena. Pero sapat ang pagkakalapit ng katawan namin para maramdaman namin kung gaano ko nangangatog. Hindi ako sigurado kung love ba ito o gutom lang ako sa isang atensyon. Pero yung totoo, may isang parte ng sarili kong matagal nang natutulog at ngayon ay ginigising ng binatang si Lito. Isang araw ng Sabado noon, tahimik ang buong paligid ng araw na yon, maulap ang kalangitan at halos walang bumibili sa tindahan. Nakaupo ako sa likod ng counter habang pinagmamasdan ang unti-unting patak ng ulan. Si Lito naman, gaya ng nakasanayan, ay abala sa pag-aayos ng mga kahon sa gilid. Pawis pa rin kahit malamig ang panahon. At habang naglalakad siya sa loob ng maliit na spasyo ng tindahan, napansin ko na parang mas madalas na siyang lumalapit. Mas intentional na ngayon. Walang masyadong bumibili ngayon ha. Sabi ko habang nilalaro ang calculator. Masarap kasing matulog pag ganitong panahon, ate. Sagot niya. Tumawa lang ako. Sana nga pwedeng matulog na lang. Tahimik siya sandali. Tapos bigla siyang nagsalita. Pero mas masarap kung may kaya kapag ganito kalamig. Napatingin ako sa kanya. Hindi ako agad nakasagot. Yung paraan ng pagkakasabi niya, derechahan. Yung dating tahimik lang na boy, na abala palagi sa pagbubuhat ng mga kahon, ngayon ay nakatitig sa akin na parabang matagal nang may tinatago. Lito, mahina akong sabi. Bakit po, ate? Huwag kang basta-basta nagsasabi ng ganyan. Baka mamaya may makarinig pa. Ano pang isipin? Wala naman akong tao eh. Sagot niya habang dahan-dahan siyang lumalapit sa counter. Tayong dalawa lang ho ngayon. Sa loob-loob ko, alam kong dapat na akong umatras. Alam kong dapat ko nang itigil ang lahat ng to bago pa lumala. Pero habang nakikita ko siya, habang naririnig ko ang boses niyang mababa at kalmado, para bang may parating ng sarili kong hindi gustong tumakbo. Lumapit siya sa may gilid ng counter, kung saan ako nakaupo. Ang tanging tunog lang ay ang patak ng ulan at ang mahinang bentilador sa kisame. Bakit mo ko tinititigan ng ganyan? Tanong ko. Wala po. Ngumiti ito ng bahagya. Ang ganda niyo kasi. Pakiramdam ko, kahit anong pilit kong maging matatag, lumalambot ako sa ganitong mga salita. Hindi ko alam kung dahil matagal nang wala si Aris sa tabi ko o dahil ba to kay Lito mismo. Lito, umupo ka nga riyan. Huwag kang masyadong lumapit. Sabi ko pa. Pero imbis na sumunod, daan-daan siyang umupo sa upuang katabi ng counter. Halos magkalapit lang ang mga tuhod namin. Ramdam ko yung init ng katawan niya, kahit hindi pa kami magkadikit. Amoy ko rin yung bango sa damit niya. Sa katawan niya. Simple lang pero nakakagulo ng isip. Naalala ko po, bulong niya. Nung unang araw na dumating ako dito, takot pa akong tumingin sa inyo. Talaga? Nakangiti kong sabi. Oho. Ang ganda niyo kasi. Para bang hindi ako bagay na lumapit. Lito, tigilan mo ako sa mga ganyang salita mo. Biro ko pa, pero mahina. May asawa ko. Alam ko, ate. Sagot niya nang walang pag-aalinlangan. Pero hindi ko kasi mapigilan tong nararamdaman ko eh. Biglang tumahimik ang paligid. Hindi ko alam kung bakit, pero parang bumigat ang hangin sa pagitan namin.
Tumingin ako sa kanya. Diretso sa mga mata niyang hindi na parang isang simpleng trabahador. Sa labas, dumagundong ang kulog. Parang sinabayan ang tibok ng puso ko. Lito, wag mo akong tuksoy ng ganyan. Bulong ko. Hindi ko kayo tinutukso, Ate Lorena. Totoo. Dahan-dahan niyang nilapit ang kamay niya sa mesa ng counter. Palapit sa kamay ko. Hindi niya ako hinawakan agad. Parang nagtatanong kung papayag ako. At hindi ko nga siya pinigilan. Ramdam ko yung init ng palad niyang lumapit sa likod ng kamay ko. Sa sandaling yun, parang may kumukuryente sa buong katawan ko. Hindi ko alam kung gihilahin ko ba yung kamay ko o hahayaan ko na lang. Hindi ko rin alam kung kailan ako huling tinignan ng ganito ng isang lalaki. Hindi bilang asawa, hindi bilang ina ng tahanan, kundi bilang babae. Lito, mahinang tawag ko, na halos pabulong. Baka pagsisihan natin to. Hindi ko po yun pagsisisihan, ate. Sagot niya agad. Ang sumunod na mga segundo ay puno ng katahimikan. Wala kaming ginawang marahas, pero bawat maliliit na kilos ay parang malalaking hakbang na palapit sa isang lihim na hindi na kayang itago. Tumayo siya, ng dahan-dahan at umikot sa counter, palapit sa kinaroroonan ko. Hindi ako kumilos, hindi ako umalis. Parang gusto kong pigilan siya pero mas malakas ang tibok ng dibdib ko kaysa sa boses ng konsensya. Tumapat siya sa harapan ko. Magkalapit lang kami ng kaunti. Hindi niya ako hinawakan agad, pero yung tingin niya parang nagsasabing alam naming pareho kung saan papatungo o patutungo ang gabing yon. Ate, bulong niya. Kung ayaw niyo ho, lalayo ako. Isang mahabang sandali akong hindi sumagot. At sa unang pagkakataon, ako mismo ang hindi umiwas. Hindi ko kailanman inisip na mangyayari to sa akin. Ako si Lorena, asawa ng isang seaman. Maayos ang buhay, tahimik ang araw-araw, pero ngayong gabi, sa loob ng tindahan, ako rin si Lorena. Isang babaeng matagal nang nangungulila sa yakap at init ng kasama. Walang salitaan at wala ring mga ingay na nangyari. Pero sa pagitan ng mga patak ng ulan, may nangyaring hindi ko na mababawi. At nung matapos ang gabing yun, pareho kaming nakaupo sa loob ng tindahan. Hingal na hingal at hindi makatingin ng diretsyo sa isa't isa. Lito, mahina akong sabi. Po, wala kang sasabihin kahit kanino. Kahit kanino. Hindi ko po kayo papahamak, ate. Sagot niya ng seryoso. Kahit kailan. Ramdam ko pa rin ang bigat ng ginawa namin. Alam kong hindi ito tama, pero sa isang banda ng puso ko, may isang parte ring ayaw nang bitawan ang sandaling yon. Kinabukasan, dumating si Lito gaya ng dati. Para bang walang nagbago, nagwalis, nagbuhat ng mga kahon, nagsalansa ng kung ano-ano at nakangiti. Pero ngayon, alam naming pareho ang nangyari. Bawat tinginan at bawat mangiti, bawat tawanan, may tinatago na kaming sikreto. Lumipas pa ang mga araw. Si Lito ay nakaupo sa bangkong kahoy tabi ng counter. Nakayuko at pinaglalaruan ng takip ng bote ng soft drinks. Hindi na siya katulad ng dati. Wala na yung pilyong ngiti niya. Tahimik siya na para bang may hinihintay. Oh, ano nangyari sa'yo? Bakit ang tahimik mo yata? Tanong ko habang inaayos ang kuhon ng noodles sa gilid. Wala po, sagot niya na hindi pa rin tumitingin. Iniisip ko lang, uuwi na pala yung asawa mo. Parang may kung anong tumama sa dibdib ko nung marinig ko yun. Alam kong uuwi na si Aris. Tama siya. Alam kong dapat masaya ako, pero yung totoo, habang papalapit yung araw na yon, para bang may mabigat na nakapatong sa dibdib ko. Lito, may nahon kong sabi. Simula bukas, baka hindi ka na pwedeng maging madalas dito. Doon siya tumingin, diretso at seryoso, para bang batang biglang naiwan. Alam ko naman hong may hangganan eh. Sa mga araw pang lumipas, ramdam ko ang pag-iwas ko sa kanya. Kapag dumadating siya ng tanghali, abala ako sa kusina.
Kapag gabi, hindi ko na siya sinasamahan sa counter. Ayoko nang madagdagan pa ang bigat sa puso ko. Pero kahit anong iwas ko, hindi siya umaatras. Nandun lang siya, naghihintay sa akin. Umaasa man o hindi ko alam. Isang gabi bagong pag-uwi ni Aris, naabutan ko siyang nag-aayos ng mga kahon kahit tapos na ang gawain niya. Lito, uwian na, late na. Sabi ko habang pinupunasan ang counter. Ayoko pang umalis. Sagot niya ng halos pabulong. Bakit naman? Baka bukas. Hindi na ganito. Hindi ako nakasagot. Totoo yung sinabi niya. Bukas, hindi na pwede yung ganito. Yung magkalapit kaming dalawa. Wala nang pagkakataon. Wala nang tinginang parang may lihim. Dahan-dahan siyang lumapit sa counter. Ramdam na ramdam ko ang bawat hakbang niya. Para bang sinasabayan ng kabog ng dibdib ko. Huminga ako ng malalim. Lito, mahinang tawag ko. Ate, putol niya. Kung ito na yung huling gabi, ayoko siyang matapos na parang wala lang nangyari. Hindi ko alam kung anong dapat kong sagutin. Pero alam ko rin, may bahagi sa akin na hindi kayang magsabi ng, umalis ka na. Lumapit siya sa harapan ng counter. Halos isang dangkal na lang ang pagitan namin. Hindi siya nagsasalita, hindi rin ako nagsasalita. Pero malinaw ang sinasabi ng mga mata niya. Ayaw niyang bitawan ang huling sandaling to. Bakit hindi ka nalang lumayo dito? Mahina akong sabi. Kasi ayoko. Diretsong sagot niya. Ayokong lumayo na parang wala akong naramdaman. Ate, naging importante kayo sa akin. Dahan-dahan niyang nilapit ang kamay niya sa mesa. Malapit sa kamay ko. Hindi niya ako agad hinawakan. Para bang humihingi ulit ng pahintulot. Hindi ko naman siya tinaboy. Alam ko kasing mali to. Alam ko rin naman ate. Sagot niya. Hindi ako makatingin. Ramdam ko ang init ng katawan niya kahit hindi kami magkadikit. Sa dami ng gabi na nagkasama kami, ito yung pinakamatindi. Hindi dahil sa kilos, kundi dahil sa bigat ng alam naming pagtatapos. Tumayo siya at umikot sa counter. Parang bawat hakbang ay inukit sa hangin ang salitang, huli na to ate, pagbigyan mo na ako. Huminto siya sa harap ko. Nakatingin siya ng diretsyo. Hindi ko na binawi ang tingin ko. Sa unang pagkakataon, hindi ko inisip ang bukas. Hindi ko inisip si Aris. Hindi ko inisip ang kahihinatnan. Ang nasa isip ko lang, ang gabing to. Ang huling gabing magkasama kami ni Lito. Ate, bulong niya. Lito, mahina akong sagot. Ang bawat paglapit namin ay mabagal. Hindi kami nagmamadali. Para bang ninanamnam namin ang sandaling natitira sa aming dalawa. Para bang bawat hakbang, bawat tinga at bawat titig ay isang pagpapaalam. Matapos ang gabing yun, wala nang kailangang sabihin. Pareho naming alam. Tinapos na namin ang namamagitan sa aming dalawa. Lito, basag kong boses. Ipangako mong wala kang pagsasabihan na kahit sino. Huwag kang mag-alala ate. Hindi ko kayo ipapahamak kahit kailan. Tumango ako. Hindi ko alam kung paano ko napigilan ang luhang gustong pumatak. Hindi dahil sa pagsisisi, kundi dahil alam kong hindi ko na to pwedeng ulitin. Alam ko sa sarili ko, Miss Love, naging importante sa akin si Lito. Kinabukasan, maaga siyang dumating. Tahimik kaming dalawa habang nag-aayos ng paninda. Hindi na kami nagbibiruan, hindi na nagingitian. Mararamdaman ang bigat sa pagitan naming dalawa. Hindi galit, hindi tampuhan, kundi katotohanan. Nung araw na dumating si Aris, masaya ang lahat. Tuwang-tuwa ang anak ko na umuwi pa galing ng Maynila. Masigla ang paligid. Ako, ngumingiti, pero sa likod ng ngiting yon, may lihim na walang sino man ang nakakaalam. Ilang araw pang lumipas, nagpaalam si Lito sa akin. At sa paglipas ng mga linggo, hindi ko na nakita si Lito sa tindahan. May nagsabi na pumunta raw to ng Maynila para magtrabaho.
Hindi ko alam kung matutuwa ba ako o malulungkot. Siguro pareho. At minsan, kapag gabi na at tahimik ang paligid, nakaupo ako sa counter ng tindahan. Yung bahagi ng isip ko, nandun pa rin. Nandun kay Lito. Nakikita ko pa rin siyang tahimik na nakaupo sa counter ng tindahan ko. Habang pinaglalaroan ang takip ng soft drinks at nakangiti na nakatingin sa akin. Hindi ko alam kung pag-ibig ba yon o isang lihim lang na tinago sa pagitan ng dalawang taong parehong may hinahanap. Pero ang mga gabing yon, ang huling gabing naming dalawa, iyon ang gabi na hindi ko kailanman makakalimutan. Hindi ko kailangan ng larawan para maalala. Dalang katahimikan ng gabi, sa tuwing mag-isa na lamang ako sa tindahan, ang nagsisilbing alaala sa akin ni Lito.